Hi guys! Welcome back to my channel again. For today's video, gagawa tayo ng black pink slime. So, ngayon, meron lang tayong pinaka mini haul. Ito siya guys. Meron tayo dito. Ito guys, di ko makuha. Siyempre, glue all. Ayan. Ito ay 1,010 grams. Then, ito naman ay dalawang glue all na. Ewan ko, ano ba ito? Basta yun na yun, guys. 240 gram. So, guys, binili siya ng mama ko. So, thank you, mama. So, yan. Sorry, guys. So guys, ayun na nga, gagawa tayo ng black pink slime. So, let's get to the video! 천진 나만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳤나 귀찮아 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어 You got me like 이건 아무 감정 없는 love story Kuha na tayo dito container. I mean bowl and mixer. So, ang gagamitin natin ngayon, nakikita yan. So, kaya kuha tayo na black pink slime. Tagal-tagal na hindi na naka-film, pero kaka-post ko lang kasi tinatamad ako mag-edit kaya feeling ko matagal na ako hindi nakapag-film. So guys, ang sakit lang ito, nalagyan yata siya ng ewan ko, pandikit ba yun, basta yun. So yun guys, sa isang gawa ano na siya, sa paghahatiin ko na lang siya guys. Then yun na, basta yun na. May naka-ready na ako dito. Tissue. Then yan lang yung nilagay ko, masyadong napadami din. Konting napadami. Basta yun na yun. So guys, comment down below kung gusto nyo gumawa ako ng ocean slime. Ang uso ngayon, ocean slime. So lalagyan natin siya ng foaming hand soap. And it's enough. Feeling ko magiging madami ito guys kasi diba nilagyan natin siya lang. Mix lang natin hanggang maging pwede na siya maging, pwede ko na lagyan ng activator. Narinig yun, sakit sa tenga, diba? So, mix lang natin. Wait lang guys. Pwede ko na siya lagyan ng activator. Let's activate na. Kasi makita, baka matapon. Hindi ko maipakita kasi baka matapon. Imimix lang ng imimix. Kasi may second attempt pa to kasi magiging glue ulit to. Kasi di ba na, basta hindi ko ma-explain kasi mahirap. Namumuon mo yung borax.
magiging blue ulit siya. Kaya may second attempt na tinatawag. Ang masama dito baka kasi pag hindi ko inantay, hindi ko i-mix ng mix, maging matigas, diba? I-mix lang ng i-mix. So, wait, second attempt na natin to. Magiging slime na siya, guys. Ang masama kasi, pangit yung nabili namin borax. Pangit ang pagkagawa. Kaya nagiging ganyan siya. Ewan ko kung ganun ba talaga. Kasi dati namin nabili, hindi ganun. Pag in-activate mo, activate talaga agad. Wala pong second, first, ganun. Slime talaga siya agad. Pero i-mix mo syempre. So, I'll be back pag naging slime guys. Nakakamay ko na siya. Kasi may namumot pa kaya mix lang ng i-mix. As you can see, may namumot pa, diba? So guys, medyo madilim kasi anong oras na? 1:15 AM na, gabi na, madaling araw na. Kasi gabi talaga lagi ako nag-i-film. Sorry, miss ko daw. Kasi guys, ayoko ng umaga or hapon. May ginagawa kasi ako, busy ako. Nalagaan ko yung kapatid ko, may inutos sa akin, naglilinis ako ng kwarto, nagsasampay ako, ganun guys. Kasi masipag ako umaga. Wait lang. Pero masipag talaga ako guys. Inuutosan kasi ako ni mama maglinis ng kwarto para sa isang blue. Yan. Kaya naglilinis naman ako. Yan siya guys. May natira pang glue dyan yan. I-add ko para maging malambot itong slime. So I'll be right back guys. Last video ko kasi naputol yung video. Na-accidentally ko nabura yung kasunod nun. Kaya actually hindi ako yung nakabura, yung papa ko. Nabura niya kasi wala talagang space. Hindi niya alam. So yun siya guys. Malambot na siya. Wala. Kaya lalagyan ko na lang ng color. So wait lang. Sorry kung pa-stop ako guys. Kailangan yun para may transition naman, diba? So suggest naman kayo kung ano yung i-video ko guys, kasi wala akong maisip. Pero next video ko ocean slime. Ewan ko kung next video ko na ba o kailan ba yun. Basta gagawa ko, abangan nyo na lang kung kailan. So kukunin ko lang po yung dito. Kasi nandito ko nakapatong. Diyan kayo nakapatong sa aking cabinet kung nasan ang aking dice clay, glitters at iba pa. And yun, walang kukunin ko ay black paint and of course ang violet paint. Ito guys. Sorry kung violet siya kasi mas maganda to pag pang pink. Hindi siya actually nag-work para maging violet. Mas nag-work siya para maging pink. Kaya ayan yung ginagamit pag pink. Hindi man ako gumagawa ng violet pero favorite kong color ay violet. Ewan ko ba't di pa ito gumagana para maging violet. Ewan ko po kung mas gusto nilang activator ay ang power gel kasi mas maganda talaga ang borax, mas safe siya sa kamay. Ewan ko, sabi lang nila mas safe daw yung borax sa kamay kaysa sa Ariel power gel. Dati talaga Ariel yung gamit ko pero sabi ng best friend ko mas maganda daw
borax. Ay guys, balita ko lang pala. Babalita ko lang sa inyo. Bukas na ang birthday ng aking best friend na si Kirsten. Kaya mag-vlog ako bukas. Swimming vlog yun guys. Yan na. Hatiin ko na siya. I-equals dito sa ganyan guys. Okay natin. Yan. Kakamayin ko na lang. Yan guys. So, tingnan mo. Violet siya, diba? Violet siya. Magic yan guys. Yes. Then, magiging pink siya guys. Magic. Yan guys. So, pink siya. O, diba? Hindi siya violet. Meron pa sa kamay ko guys. Ang pangit nga ng pink na napili ko kasi poster color siya. Poster pink. Ano, natuyo na yata. Guys, meron sa kamay ko. Yan pink siya, diba guys? Hindi siya violet. Mas maganda siya ipang pink kaysa pang violet. So, kung sino man naglalaro na Roblox dyan, and yung nilalaro kong Worldcraft, maganda yun guys, laro kayo nun. Lagi ako nasa Love Plant or Beach, Family Beach, lagi ako nandun guys. Ang pangalan ko lang naman ay Alia Elise. Kaya, paglaro na kayo nun guys, para makapaglaro tayo. Nasaan na ako? Basta guys, magpipindutin nyo doon hindi single player guys, multiplayer. Ayan, pipindutin nyo. Kung sino lang naman ang gusto laro nun, laro na kayo. Pero kung ayaw nyo, okay lang naman guys. Hindi naman kayo pinipilit. Pero laro na lang kayo. Kasi nandun ako, Alia Edis ang pangalan ko. Umubusan na naman gusto. Actually, black siya pero naging gray siya sa inyo. Nadagdagan pa natin. Nanonood din, subscribe na kay Rancel S. Verin ba yan guys? Admin namin yun. Pati si Ate Chalsea de la Torre Vlog and Maika Gozum TV Vlogs. So, subscribe na kayo sa kanila. Sila ang mga idolize ko. May basher si Ate Rancel. Daw siya, nagtitipid daw siya ng glue. So, syempre, kailangan namin magtipid ng glue kasi itong mga glue pinit namin ay hindi namin pinapulot ng mga pera. Kaya yan guys, sorry. Ako naman di ako masyadong titipid guys. Yan na siya guys. Oh my. Black pink slime. Ito ang aking black slime. Ito ang aking pink slime. So let's mix it together. Oops. Hindi natin heart. Black pink slime. Di ko siya nilagyan ng kahit guys kasi mas maganda yung black pink slime talaga kasi wala naman nakalagay na glitter, black pink glitter slime, ganun. Black pink crunchy slime. Basta nilagay ko lang black pink slime. Ano siya guys? Picture ang na guys. Black pink slime. So, parang gray siya, diba? Pero black talaga siya guys. Yan siya. Siyempre mawawala dito yung color na pink. Kasi mas siya. Yan guys, ang ganda. Yan siya guys. Hindi ko kayang picturean ng ganyan. Yan siya guys. So, dahil na ako mag-picture ng ating slime.
So, ganda niya guys, oh. Kaso mawawala yung pink na color niya. Para siyang hindi ko mapaliwanag. Guys, wala na ako storage. Kaya tatapusin ko na itong video ito. So, yan siya. Yan, may pagka-pink pa rin siya. So guys, if you like this video, of course, click that thumbs up and subscribe button and of course, notification bell kung hindi nyo pa po napipindot para lagi kayong updated sa aking page. And don't forget to like nga yun ang gagawin nyo guys. Libre lang naman mag-subscribe at like, mag-comment, and comment down below kung ano gusto nyo i-video ko next video suggestion lang guys. So, ayun lang naman. Bye-bye!